Hi, magandang gabi po mga kababayan kong taga lungsod ng Maynila. Sana po ay nasa mabuti kayong kalalagayan at malusog na pangangatawan na ngayong gabi. Ito po ang inyong lingkod para sa regular nating araw-araw na pag-uulat at pag-update sa ating mga kababayan at sa inyo, no? At sa mga naganap, kaganapan at magaganap sa lungsod ng Maynila. Ito po ay araw-araw natin ginagawa para na sa ganoon lahat ng tao ay mabigyan ng gabay, giya at impormasyon at para naman sa ano kahit papaano eh lahat tayo ay well informed on the situation of our city and the people of Manila. Mga kababayan, let me start with informing you that today tungkol sa ating crisis na kinakaharap itong virus na COVID-19, meron po tayong bagong 31 na confirmed cases na COVID-19 virus carrier ng mga tagalungsod ng Maynila. At meron tayong bago na 95 na PUI o suspected PUI. As of today, ang total po natin ay 1,009 na PUI at 644 na COVID-19 positive. At meron din po tayong isa na bagong galing. Ang total po natin ay 89 na po ang gumaling sa ating mga kababayan na nagkasakit sa COVID-19. At nasa screen po ninyo ang listahan ng mga lugar na kung saan ay yung mga lugar na may mga kaso ng COVID-19 positive patients, no? For your proper guidance, mga kababayan. At nais ko rin na ibalita sa inyo na today we conducted 97 swabbing at meron na po tayong total na 2,695 na naswab, no? Sa lungsod ng Maynila. At in a matter of few days, lalabas na rin ang resulta ng mga yan. Sila po ay sa iba't ibang lokasyon sa ating lungsod ng Maynila. No? Yung mga naitatag nating mga pasilidad at ng national government at saka public hospital also ng national government at private hospitals. No? At ang update naman po, kahapon ay nakapagbigay tayo ng 21,520 na food pack o food box, no? Kaya humigit kumulang 471,866 na po ang nabigyan nating pamilya ng food box. At patuloy pa rin po tayo magbibigay ng food box sa mga hindi pa nabibigyang area at as long as may dumating sa ating supplies. At nais ko po kayong i-update mga kababayan. Meron po tayong gagawing bago ngayong quarantine site or COVID-19 positive area na i-utilize po natin ng Araulio. At nagpapasalamat po ako sa JCI Manila sapagkat sila po ang gagawa nung pasilidad niyan. Katulong ang ating Santa Ana Hospital at Manila Health Department. Kaya nais ko pong pasalamatan si Dr. Lim, ang ating superintendent, at ang kanyang assistant na si Aaron. Kanina kasama rin natin sa Zoom meeting. Andiyan si Chairman JCI Manila, Chairman John Bautista, President Chris Liao, Executive Vice President Vince Capistrano, Vice President John Padiernos, Director Mark Pizarro, Commissioner Anton Laborte, Member Architect George Nang, and Dr. Magdalena Lim, of course, our superintendent ng Division of City School. At yan po ay magkakaroon ng more or less about 50 bed capacity, no, na pwedeng ma-accommodate natin na mga pasyenteng magkakasakit sa atin sa lungsod ng Maynila. At nice kong pasalamatan, special pasalamatan na
Thank you kay dating SK Chairman Art Noblesada, SK Batch 96 sa pinadala mong Mama Mary, Rosary, no Rosary. Thank you very much sa SK Art Noblesada ng SK Batch 1996. Kanina mga kababayan, as I have told you, pinadala na po natin yung karagdagang ayuda natin sa mga senior citizen upang mapalakas natin ang kanilang kalusugan, mabigyan sila ng sapat na bitamina, nutrisyon, lalo na sa panahon ng krisis ngayon na kung saan sila ang sektor na pinaka-vulnerable. Dinala po sa kanilang barangay ang yung gatas na ensure, no? As you can see sa inyong mga screen ay makikita ninyo kung ayan po yung distribution. At maraming salamat sa ating DPS, sa ating City Engineering Employees at sa MTPB na tumutulong sa atin na mag-distribute ng mga gatas para sa lolo't lola natin at mga nanay tatay natin na senior citizen. At hanggang ngayong gabi po ay tuloy-tuloy pong dadali niya sa kani-kanilang barangay. Tatapusin po yan ngayong araw na ito para na sa ganoon maibigay sa inyo as soon as possible ng inyong mga barangay officials, no? At maraming salamat sa ating mga barangay officials. Yan po ay humigit kumulang 140,000. At babalikan pa natin yung iba pa natin mga senior citizen na kung sakali ay hindi pa sila nabibigyan. At muli mga kababayan, ipaalala ko sa inyo, nakapagbigay na po tayo ng 1,500 doon sa may mga paymaya. Nakapagbigay na po tayo ng 1,500 doon sa 64,000 maigit. At yung nilista naman ng inyong mga barangay official, papasok sa amin, no? Umigit kumulang 57,000 at patuloy pang lumalaki. Kasi may mga ilang chairman pa na umahabol at inikayat ko na ipadala na kaagad sa atin. Gusto ko lang kayo i-update mga lolo't lola ko na mga hindi pa nakatanggap ng 1,500, no? Ay sa Miyerkules po, no? Sa Miyerkules matatanggap niyo na po, kasi ngayong gabi ay na-withdraw na po namin ay almost 90 million pesos, no? Iyan po ay para doon sa natitira pang mga senior citizen na hindi pa nakatanggap. At ito rin ay epekto ng panibagong amyenda ng ordinansa ng ating senior citizens allowance. Para na sa ganoon, dahil sa amyenda na yan na pinagawa natin kay Vice Mayor Hany Lacuna at ang ating majority floor leader na si Councilor Joel Chua, para maakap natin ang lahat ng mga lolo't lola natin, lalo na yung may mga sakit at mga nanay at tatay natin na mga senior citizen. So, sa Miyerkules po ay ipadadala na namin sa inyong barangay. Tatapusin lang po yung gatas ngayong gabi hanggang bukas at magre-repack lang po talaga ng mga kanya-kanyang allotment ng pera sa bawat barangay. So muli sa ating mga barangay chairman, mga barangay officials, maraming salamat sa inyo. Lagi niyong pairali na ay malasakit at pagmamahal sa inyong kapwa. Isang tabi natin ang hindi natin pakikipag yung hindi natin nang nakakapag salamuhan ng maayos ay ngayon po akapin natin sila. Yung tayo may kaalitan, isang tabi natin 'yun. Yung mga hindi natin nakasama sa politika, isang tabi natin 'yun. Ipakita natin na kayo'y mga halalang bayan. Ipakita ninyo ngayong oras na ito, sa mga panahon na ito, ang tunay na layon ninyong maglingkod. At ang akin naman pong panawagan, dahil may mga iba pang chairman na yung food box ay hindi pa dinideliver sa kanilang mga barangay. Ako po yung nakikisuyo sa inyo, mga barangay official, kapag may dumating na ayuda sa inyo na galing sa lungsod, ang pakisuyo ko lang, ibigay niyo po agad. Dahil yan po ay talagang halos sa hindi naman sa pagbubuhat ng bangko. Ang inyong pamalang lungsod talagang hindi napapahinga na mag-isip ng mga kaparaanan sa abot ng aming makakaya. Financially, physically,
we will never stop. We will not stop hanggat kaya natin. Kaya ang pinakikisuyo ko kapag ka dumarating na yung mga ayuda ng pamalang lungsod sa inyong barangay, ay huwag niyo na pong ipagpabukas o padalit salita, ibigay kagad natin sa ating mga kabarangay. Kasi ang layunin po natin ay maabot natin sila sa lalong madaling panahon. Dahil mahirap po ang maging mahirap. Kung yung mga mayayaman nun nahihirapan, yung mga middle class nahihirapan, lalo na rin po ang mga mahihirap. So, para na sa ganoon naman, maramdaman ang ating mga kababayan ang inyong pagmamalasakit. Kahit man lang sa mabilis ninyong aksyon o pagtugon, ay mararamdaman naman po ng tao yan. At maalala naman po kayo, mga barangay official. At pilitin natin maging epesyente in such a way na sinupin natin maigi, na maging masinop, na kumuha ng mga datos para walang maiiwan, no? Ay, kawawa naman. Alam nyo, kung minsan, nakakalungkot din na isipin, ewan ko kung yun, naiisip nyo ba, I'm pretty sure, marami sa inyo nakakaisip nito. Yung habang kumakain ka sa loob ng bahay mo, dahil nakatanggap ka ng ayuda, yung kapitbahay mo ay hindi nabigyan. Dala ng maaaring meron kayong mga alitan. Pero yun, isang tabi ninyo. Katulad ng pagtingin ko sa inyo, lahat kayo ay aking ginagalang, lahat kayo aking pinagkakatiwalaan. Nire-respeto ko yung pagkahalal ninyo bilang mga barangay opisya. Ganun din ang paramdam natin sa ating mga kababayan. Ngayon naman sa mga kababayan naman natin na may mga katanungan, ang lagi ko pong payo, bago po kayo magtanong, kaya nga po tayo araw-araw merong broadcast, ang payo ko po, panoorin niyo po lagi ng buo yung mga broadcast na ginagawa natin. Baka kasi doon sa mga katanungan ninyo ay nasagot na ng inyong lingkod ang mga bagay na dapat naming sagutin. So muli mga kababayan, mayawa ang Diyos. Basta alam ko pong mahirap, alam ko pong inip na kayo, hirap na hirap na kayo, gusto nyo nang bumalik sa normal. Talagang kailangan natin tiisin ito para na rin sa kabutihan ng ating mga mahal sa buhay. Konting sakripisyo lang mga kababayan. Walang may gusto po nito. Pero sa maliit naming kaparaanan, hindi po namin kayo iiwan, mga kababayan. Muli, itaos puso po ako nagpapasalamat sa ating mga sumusuporta, Department of Agriculture, at iba pang mga ahensya like yung Paymaya, mga private sector, sa ating rolling store. Tuloy-tuloy po ang ating rolling store sa lungsod ng Maynila. At maraming salamat din sa PILECO, Philippine Ecology System Corporation, para sa 200 pieces na PPEs. Maraming salamat sa Save the Frontliner PH para sa 2,000 pieces of face shield and 80 sets of PPEs. Maraming salamat po rin sa Chiang Kai-shek muli, no? Chiang Kai-shek College Alumni Association Incorporated para sa 2 testing booth na binigay nila sa lungsod ng Maynila. Maraming salamat din sa Victory Lacson Underpass Mall para sa 100 sacks of rice na tig 50 kilos. Maraming salamat po sa Sengde Group para sa 21 boxes na hazmat, 750 packs of surgical mask, and 10 goggles. No? Maraming salamat din kay Mr. Mark Ong through Anna C. para sa 1,000 pieces na PPE. Maraming salamat po. Maraming salamat po ulit sa College of Holy Spirit Alumni Foundation and Rotary Club of Makati, Dasmariñas, through Elisa Miranda Cua and Veronica Phoenix Villavicencio para sa 50 na PPEs. Ang total na kanilang binigay na Santa Ana ay 100 PPEs na po. Maraming salamat din kay Jelly and Johnny To para sa 100 sacks of rice, no? At maraming salamat Regnum Christi Organization through Councilor DJ Bagaching, 30 half caban of rice and 336
Tax of Sardines. At nais ko rin pong pasalamatan na si dating Kusyal Don Bagaching sa patuloy na pagsuporta niya sa lungsod ng Maynila sa pagpapahiram ng kanyang mga dormitel para sa ating mga frontliners at sa iba pang mga hotels and motels sa lungsod ng Maynila. Maraming maraming salamat sa inyo. Sa 8990 Holdings Incorporated or Deca Homes, 200 packs of groceries item with 10 kilograms of rice. Thank you very much. Swiss Bell Hotel International, 50 food packs. ABS-CBN, Lingkod Kapamilya, 132 sacks of rice. Thank you very much. Miss Aileen Ungkauko of Philippine Foremost Milling Corporation, 80 boxes of loaf breads. Resort World Philippines Cultural Heritage Foundation and Philippine Amusement and Gaming Corporation, PAGCOR, 6,000 packs of groceries containing rice, noodles, and canned goods. Saide de Leon and Friends, 188 pieces of PPEs and 162 pieces of face shields. Yan po mga kababayan, ng mga tulong, ng mga GOCC, private sectors, corporations, individual organizations, and associations. Maraming maraming salamat sa inyong tulong. Ngayon mga kababayan, ay tulad ng nabanggit ko, pag natapos natin yung gatas, magre-resume tayo sa allowance ng senior citizens sa Miyerkules po. Ulitin ko po ha, yung mga hindi po nabigyan, itinala na po kayo ng inyong mga barangay opisya. Sila po ay nagpa-reconsider at para po maakap namin kayo, inamenda namin ang batas. So matapos namin i-deliver itong mga gatas na ito, ay bibigyan naman po kayo ng 1,500 pesos. Ayan po yung ating commitment. Yung pangarap ko sa inyo nung araw, itataon na natin maibigay ngayon dahil alam ko po kailangan ng mga lolo't lola natin, mga nanay tatay natin, lalo na yung may mga sakit. Natutuwa po ko sa mga pictures na pinadadala ninyo, na na-appreciate ninyo, mga lolo't lola ko. Nakakatuwa naman yung iba sa inyo, hawak-hawak pa yung gatas. Maraming maraming salamat sapagkat kapag na-appreciate nyo po yung maliit naming kaparaanan na maibsan yung dinaranas yung hirap ngayon, eh nakapagbibigay ho yan ng baterya sa amin para lalo kami magbuti, magsipag, maging masinop at tukdin ng husto ang aming tungkuling inatang nyo sa amin. Kaya muli, umasa kayo na nandito po ang inyong pamahalang lungsod. At bilang hiling naman sa inyo ng inyong pamahalaan, mga kababayan, makisuyo lang. Please, follow self-discipline. Yung social distancing. Huwag abusuhin ng quarantine pass. Gamitin lang sa mga makabuluhang bagay. Sumunod sa curfew. Umiwas sa tao. Dahil, kaya tayo nagkakaganito, dahil ang usapin po ay kalusugan at may umiiral na sakit. At ang sakit na ito ay isang virus na hindi natin nakikita. At nakukuha natin ito sa pakikipag-usap sa mga tao na hindi natin malaman kung meron siyang COVID-19 o wala. Kaya pakiusap ko sa inyo, ang inyong pamahala naman ay ginagampanan ng kanyang tungkulin. Sana gampanan din natin ng ating tungkulin sa ating sarili. Ang pamahala ninyo pinagmamalasakitan kayo ay pagmalasakitan nyo rin ang inyong mga sarili at mga mahal sa buhay. Mga kababayan, kundi man po kalabisan, ngayong gabi ay hinihingi ko sa inyo, ipagdasal natin ang mga tao may sakit na nawa, hagkan siya ng kamay ng Panginoon Diyos na siya'y gumaling na. At isama rin natin sa ating panalangin ang mga taong lumisan o nasawi dahil sa sakit na COVID-19. Na sana nawa'y tanggapin sila sa langit at mapatawad sila ng Panginoon Diyos sa kanilang mga kasalanan na gawa dito sa lupa. Ipanalangin natin ang mga kaluluwang ito. At ipanalangin din natin ang mga naulila nilang pamilya na sana bigyan sila ng katatagan, ng kalooban ng Panginoon Diyos
nakaharapin ang krisis na ito at yung pagkakaulila nila sa kanilang mahal sa buhay. Lalo na yung ating mga frontliners na nabiktima ng krisis na ito. Sa mga nahihirapan, ipanalangin din natin sila na sana bigyan sila ng kaluwagan ng Panginoon Diyos. Makaawon na sila sa kanilang kinalalagyan. At kung di man o kalabisan din, ipanalangin din natin ang mga taong gobyerno na sila ay patuloy na maging malusog, matatag, malawak ang isipan upang patuloy tayong gabayan sama-sama na landasin ang tagumpay natin sa labang ito. Pero ang lahat ng yan, it boils down to us sa ating kooperasyon. Kaya dito po, kailangan maipakita natin mga batang Maynila. Pakita natin sa buong mundo na kaya nating sumunod, may nakatingin o wala. Kaya natin magsakripisyo. Marami ng unos ang dumaan sa atin. Marami ng dilubyo, aberya, sakuna. Pero nakaraos tayo. Kaya pasasaan ba't may awan Diyos, makakaraos din po tayo. So muli mga kababayan, hanggang dito na po muna. At bukas muli, i-update namin kayo sa mga naganap at magaganap sa ating lungsod. At ngayong gabi, sana bigyan kayo ng kapayapaan ng Panginoon Diyos sa inyong puso at damdamin. Magandang gabi po at pagpalain nawa kayo ng kung may kapal. Manila, God first.